yung dahon ng free select tool. So, medyo lagyan natin ng effects. So, kung ilaw natin ay nasa medyo kanan, so, click natin yung dodge or burn tool. So, yung ilaw natin nasa medyo kanan. So, nalalagpasan na yung medyo taas na part ng dahon natin. So, dodge tool. So, konti lang. Depende kasi yan sa pag-i-imagine natin kung nasa yung light natin. So, sa burn tool, dun tayo sa likod ng tangkay. Siyempre, may aning na doon. So, pwede nyo gusto yan. Click nyo lang yung Control Z para bumalik. Then, ulitin nyo lang ulit. So, yun yung undo natin, yung Control Z. Okay na siguro yan. Diba? Medyo nagkakaroon na siya ng buhay yung ating drawing. Okay, so punta tayo doon sa ating white layer. Doon naman tayo sa katawan ng ating apple. So, click natin yung free select tool. Then, i-select na natin yung region na gusto nating kulayan. Ayan, so medyo malaki yung ating line. So, kaya medyo matagal siyang i-outline. So, ayan, patapos na yung aking pag-outline ng apple. Ayan, so antayin na hanggang sa mag-meet niya yung bilog doon sa ating unang line. Ayan. So, na-select na natin siya. Punta ulit tayo sa edit. Then, copy, edit, then paste as new layer. So, ayan. So, meron na tayong another layer. So, palitan pa na natin yung title yung nasa taas. So, lagyan natin dahon. Okay, balik ulit tayo sa layer natin. So, kulayan natin siya. Punta tayo sa brush tool. Pili tayo ng color. So, red. So, dito ako medyo nalilito sa paghahanap ng perfect na red color. Kasi dalawa yung red sa taas at saka sa baba. So, medyo orange yung nasa baba. Pero, mas nandoon yung red na color na gusto ko. Yan. So, pero din kayo mamili doon sa taas. I-adjust nyo lang siya. Pero, hindi pa rin yun. So, yan. Okay, so yan, di ba? Yan yung perfect na red na hinahanap ko. So, medyo color orange. So, parang mas magmukha siyang totoo. So, kulayan lang natin siya. Huwag tayong lumagpas yung ating brush kasi hindi naman makukulayan yung outside ng region natin. So, ayan, nakulayan na natin siya. So, punta tayo sa burn or dodge tool. So, sa light natin ay nandyan. So, pwedeng ganito lang yung gagawin niya para mukha siyang makintab. So, pwedeng ganyan. Or, kung ayaw nyo naman, Control Z lang natin. So, gusto nyo ay konti lang yung light. So, pwedeng ganito lang din sa gilid. So, depende yan sa preference nyo. Pero sa akin, mas gusto ko yung ganito lang. Yung mukha siyang makintab. Then, doon tayo sa burn tool. So, yung opposite side. So, sa ilalim ng dahon, medyo dark din yan. And then, doon sa pinaka, ilalim sa left side. So, wala nang light doon. Yan. So, okay na. Ang kulay natin. So, ganyan lang po yung pagkukulay ng ating apple. So, doon tayo sa rectangular select tool para makita natin siya ng buo. Walang broken lines. Ayan. So, pwede natin burahin yung original layer natin. So, right-click lang yun and then delete layer. Ayan, pag hide natin yung white background. So, makikita natin yung itsura ng ating apple. Okay, so tapos na natin siyang kulayan. So, ang gagawin naman natin ay isi-save and export yung ating file. So, paano mag-save? Pindutin natin yung file nasa pinakataas na left side. So, doon tayo sa file. Then, punta tayo sa save. So, save lang mismo natin yung GIMP file natin para pwede natin siya i-edit later. So, yan kung saan natin siya pwedeng i-save. So, sa documents, palitan natin yung title. So, lagyan natin apple. So, XCF file yun. Then, click save.
So, yan. Na-save na natin siya as GIMP file pa rin. So, isa-save naman natin siya as PNG file. So, punta ulit tayo sa file. Then, export. Export natin yung ating image. Then, ayan na yung title natin, Apple. Then, siya ay naka-PNG file. So, pwede rin naman yung JPEG file kung ano yung inyong preference. So, then, click natin yung export. So, yan. Then, wala tayong babaguhin dyan. Then, export na lang natin. So, yan. So, try nga natin hanapin sa file natin. So, sinave ko siya sa documents. Hanapin natin yung file na Apple. So, ayun. Then, try natin i-open. So, i-open ko siya. Right-click lang and then open with. So, pwede rin namang i-double-click nyo lang. Pero sa akin, ibahin ko yung aking pag-open. So, i-open with ko siya with Windows Photo Viewer. So, antayin ko lang na magbukas. So, yan. So, medyo mabagal na. Bumubukas ng aking laptop. So, antayin lang natin siya mag-open. So, yan. Nag-open na siya. So, usin lang natin. Yan. Diba? So, meron na kayong original na illustration nyo na pwede nyo gamitin sa inyong module.